Dili man na siya ibutan, sa man siya. Ano pa? Abi na ko wala pa nakakuha na. Wala pa nyo nasip. Sige lang, wala ito mo. Jollibee. Ay, gusto ko. Tinig-order ni Precious Selmit na kuan. Jollibee solo ni siya, walay soft drink. Sa dili man gud kung dili man gud ang ato ang. Lama daw kay mai. Oo. Kung dili man gud ang ato ang orderon kini inaani. Mato yama. Mato yama. Kung solo mas maka-save ta siya to ala ang soft drink kay kining drinks man gud sa Jollibee. Mahal kay ni siya. Dili nila kita mga para makita ka kay kung anak mo reklamo siya kanina siya makita sa vlogs kay ako daw kuno siya masampungan sa mga siya rito mo kadaki. Kumampod may yung ipakuan. Sumala kuli. Ano siya ang kuan ang no baby no. Ala gid biya Sa ha. mga taong Diyos ko magkuan naman ni siya. Ay, daw ma, yung biya ka. Pili na siya. No baby ha. Ay, napala mo sa nana kay sabak kay magsiling pa. Pinabantay sa kukuan. Oh, sige. No baby ha. Ay, puli. Adi ni nana puli. Wala yung mga niya eh. As may manik kini magong. Hoy, agkoy bad man. Yan. Pagkwada di mag imong extra rice dito daan ni mga roll ka. So, oh, Ha? ito lang. Yan na. Mas makura man ta kung litro mo ato ang gamiton basta mag kaon kay sa atong ilahang drinks nga mahal na pero kuan ka na so tipsy na siguro na ilang ito sa iyo. 50 lang. Lami man po ng Pepsi. Kaya ka ng Pepsi, mama yun namang inom sa una. Pero mas makasave ta kung walay labot ring. Solo lang ang orderon. Kaya kompleto naman gihapon siya. Naghihapon siya ay chicken o kuan. Sige na. God bless this food. Amen. Thank you so much, Lord God, sa grasya. Usay baya kay ang rice, bitaw na isang rice karon usay kay ang rice kay lata. Kanang kuan, murag dugmo karon kay okay ang rice ha. Jollibee. Suko na yaw-yaw. Ay, kuli. Nagyaw-yaw si Polly na mo kay kuan daw kanya. Ano wala iya. Wala daw gihapon iya. Kana na kay magkuan ta. Down lang ka dito. Naman siya sudan dito, di ba? Spicy. Usually, spicy yun basta. Magkuan, mag-request gini sila. Kini sila basta. Labinag sila mag-order spicy. Mala, dili pa po. Dito doon ang baby ka ron ha. Saya kay dili. Oh, dako kayo mo. Hindi ko nito sa Jollibee. Hindi ko sa saan. Ay, dami ko kayo ang kuan. Chicken joy sa Jollibee. Hindi ko kay balo. Bisa kung saan yun na ko ano. Dako kay siya. Unod kayo. Bisa kung saan yun na ko kuan. Ay, mo. Hindi pala ito, basta ako pang pala na panit. Jollibee manggog. Laro kayo unod. Kung sa gawas naman palit, tag 35, tag 30. Puro puting. Sikutin. Puting, kanina na. Harin naman. Tingog na ni Puli na mo kayo. Ko siya kay kamusta daw ko na naman siya kaban magmukbang man pud na siya nam na siya dog food niya. Di ba siya mukaon? Kon ma. Isa na. Sabihan siya mo kan siya pag siya na sa kan. Ugali di ka pag gusto mukaon padala sa kayo. Nawala pala kay promise lagi ka. Lagi ka.
kay marag ulang. Ano yung amay ito? Amay marag din. Nah, bakit pa lang. Dala na sila rin. Magkilap na lang. Hoy, oh, sorry. Oh, kuli. Oh, paano nyo ha? Kuli! Ano ba siya ko? Ano naman sa kuli mo? Poli ha! Mag-wait ka, gibahugan. Bago lang ka gibahugan ba ya? Wala kasi bining gisod ano. Ako ng bawang. Sabi niyo siya. Kaon po ka karon? Gam! Magalit ang kaon na ka, nakonsult na patulan na. Ano, nakapagod. Ha? Hindi nakaka-copyright na. Parang kakapagod. Ay, ko na rin. Kalan. Aray. Ay, dito hindi ni Juan ang ako, adi. Ay, dito na. Kulim! Ang doon ha? Sama na mo sulot mong gitna ah! No ha? No. Ano na ka na? Eh, sarang mo. Sige Teka pa. pa. Bit sa kabilan, makanako o naman o mga panit. Yung may nakukaw nun yung mga panit o. Iubasin ko pa dati para balon mo. Pumahon mo. Ano nakalida na? Papalag na? Season na. Di mo na kung mabi. Bilang na pagkaan Maghimo na pagkaan na samtang mag-upload. Mag-upload kang maglantaw na. Relax-relax, pwede mong matati ha. Sa inyo na kayo sulam dyan sa inyo na? O karoon po na? Sigilala ko. Ano ba nga, mami mo mamadawat ang mga maestra, ba't mga dato ng tabo? I-remind me, tag. Anong yung maestro dira naka, ang sabi ko nga, gipalawan na kag yung classmate ko na ni transfer. Ibigay nga may nga buhat. Namatay ko na kung panalitan ikaw, simba ko lang pala ikaw mo kayo na ka. Yung Ay, ka, nag-aksyon. kala mahupiya ron. No, mamuki yan. Bala gamay upuha. Ay good kaya, di po na kayo na mga piya-piya. Ano lang ito, sa ako. Pero dili po kay, di po dito yung sa kong libuhat sa maestra. Lo ipod ba yung pag napod ba kwenta ko ba nga, yung kamot para di ibagsak, basan ko dog. Kung may kayo ginatang grado nga maestra mo, nananing kamot yung pangkakay. Sa reason nila yun, sa eksakto baka agto nga, kaso na bala. Kasi kadili yung sakto ba sa maestra habang pakaulaw sa nagpost at itong mga pa. Kita po, dapat wato nang pinigit po sa ito na ito hindi buhat sa classroom or di po biyag mahayag eh. Proper way good ang tagit. So, man done is done. Nobody's perfect, man po. Lesson learned. Jadi pakai sepulit. So kanina pista ka nabilong ako anak ha. Ribs. Apila to ang 91 sa ang French fries na sa 91? Enggak.
Ang pinapagpuan. Apil ka. Kasi ito lang fries. Isa? Ah. Hindi na ko yung malaka na. Magaling hirap mo ah. Lagi-lagi na ako na mama ang. Hindi ko mo. Nag-iinit sa. Pagningaso ko doon. Tagay na ka sa mama ang. Tara na lang. Ito na lang. Ah, mukbang si Polly na mo. Oh, mukbang magod siya. Good. Na. Ay, nakakuha magod kang Polly. Alam niya kayo ito ma. Hindi ko lang kinabitos mo ba? Oh, may halang ang gravy mo. Ang chicken may halang. Oh, ano man na. Yan eh. Kaya? Nag-usap. Eh, sige na lang. Pamukbang namin sa ihati eh. Tagay niyo. Oh, nala. Naman mo, dili na siya taga-awag. Natag na ako ka Polly, nagmukbang na siya sa kuha. Maguko mo kaon gud og panit sa manok. So na grabe ginahan di ko ana ba. O paninahon ako kaon karon din na. Pohon sa March. March 24 or 25 na? 24? Magmukbang pa. 23. At 24 na. Eh, para mapili yung latungan sa ito. Kaya sarang may charge sa no? Sorry, charge na? Sarang may delivery charge na. Pagdagan ng order mo. Hidungan na itong Jollibee Chow. Lahi sila ko ah. Lahi sila ka. Or sila ka panda. Oh no! Huwag ka naman sa ate. Ayun nakadumana siya na. Wait ka. Yata nga lang eh. Haluin. Nahawa lang labis. Nahawa. Gusto ka magyaw-yaw, luyaw eh. Kabalo na bigyan na si Polly magulog mukbang. Kasi kaya mukbang, ang mukbang. Hindi siya matalong, magbatatang nga siya. Kaya bigyan makasabot yun. Safe lang yun na mo, kaya wag yun na mo siya na-train. Itong gamay pa siya. Di ba murol na siya? Natin sa itong murol na. Hindi lang di makakuko na. Buko. Ay, kakuko yung mama. Buko. Papayo mong iring-iro. Ito dati, magpalit ako pa anak. Ito ng bangko na. Tumay. Ito lang yung pansa. Kung tama ko yung kinanglan na. Uy, kung magbangko tayo, kung sisiyon sa ima, mura ka ng tukong. Ilani na lang. Awan na. Ang pali ah. Awan kayo lamisa, basta. Ang tikog na. Ang tikog ha. Dili pwede i-kuan na. Ano may tiko? Ang katong, ana ba, katong may spicy nga kuan ba, kay makapilog kaon. Hindi pwede. Kining french fries, lamig yung ganyan. Ano may ako na? Wala ka ang parang plastic. Ito lang isip na ko, ibutan ako na. Okay, mararawala ni na nga. Okay. Wala, nag-iilog siya kuya oh. Grabe day. Managbukan si Polly din. Dili na, kisura na na. So, isura na, ito lang. Ano diyan? Nabusog ka, wala. Busog.
Ang dagan nga nadungag na kanon. Then extra rice ba kay 35 no? Yan, dami ko rin makya. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and like and leave a comment to Perla Ligado PHR. Kamay. Thank you for watching. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Diba may kaano ka watching TV?